guys, this is Ashyana and I will be unboxing the collector's edition of Cyberpunk 2077 by CD Projekt Red. So, naging available to noong December 10, 2020 and nag-pre-order kami nitong game na to. That's why we have this patches para sa mga damit. So, this is the game. Available to sa PS4, PC, and Xbox. So, open na natin. So, pag hindi collector's edition yung kinuha nyo, makukuha nyo rin itong mga nasa loob nitong game na. So, meron siya mga nasa likod. Okay, ayan. This is the game. Nasa loob. And this is the story of the game. The gangs. Ayan. And this is the map of Cyberpunk. So this is the Night City. Ayan. So yung map niya, lagyan natin dito. This is the postcard. The first postcard. Second postcard. And the third postcard. Ang ganda nito. So, ito ang laman ng game. Open din natin ito. Ayan, ito siya. So, meron siya dalawang CD. Then, this is a sticker. Sticker to, then welcome to Night City lang. And the contents and technical support. So, dito pa lang, ang dami ng laman, di ba? So, after natin buksan yung CD, at dito naman tayo pupunta sa box. Sobrang laki niya guys. Grabe. Hindi ko na siya mayakap. Hindi ko siya kayang yakapin, no? Ganun siya kalaki. So, ito yung itsura ng box niya. Meron siya nasa ibabaw pa ito. Natanggal niya yung scotch tape niya. Kasi sa sobrang bigat niya. Hindi na siya makapit. So, ayan yung likod niya. Ayan. Tapos, open na natin. Grabe. So big. Ito naman ang itsura ng box ng Cyberpunk 2077. Ayan, ang ganda. Grabe. So, very detailed yung picture nung nasa box. So, open na natin guys. Ayan. Ito na siya. Oh, grabe. Oh, laki. So, sa right side niya, yung mga goodies nitong game na to. And dito sa left side naman, yung statue ng game. Try natin ito. Bigat! Hindi lang siya malaki, mabigat din pa. Grabe. Bigat talaga yan. Okay. So, here it is. Let's check what's inside of this box. Para siyang box ng sapatos. Ayan siya. So, ito yung pinakahawakan niya. Ayan. So, let's open it. Ganda. Grabe. So, ito siya ngayon. Itong nandito sa kabila. Dito talaga actually nakalagay yung game at sa loob. Dito ata sa loob na. So, itong part na to is
panay signature ng gumawa ng game niya. This one. So, dito yan nakalagay sa loob. O, diba? Sakto. Ito palang game na to, pwede pala palitan nyo na sa loob, ano nito, yung cover niya. Meron din siya nito, diba? Pwedeng maging girl. Si Cyberpunk, pwede ka mamili kung girl or boy yung character mo. So, yan, nilagay ko ngayon yung girl. Lagay natin. Para cute. Then, this one is the art book. Ang laki, grabe, parang ano, parang graduation book. Yung pang graduation, di ba? Grabe, tsaka iba yung ano niya, yung cover niya, iba yung texture. Ang bigat. Open na natin, no? So, ito. So, this is the art book of Cyberpunk Collector's Edition. Very detailed talaga tong game na to. Andyan lahat sa artbook na yan. So, ito yung mga pins. They have 4 pins. Isa, nabuksan ko na. Ito yung itsura niya. Sorry guys unang unboxing ko kasi to Tatry natin yung best para mapakita ko sa inyo lahat ng laman ng box. So, this is the patch of the game. Maliban dito sa freebies namin sa pre-order, we have this one. Ayan, pwede siya dito sa ganito. So, this is the first pin. Next, we have sticker. Stickers pala kasi ang dami naman. So, this is the third pin. Ay, ano to? Badge, no? Pwede din siya idikit kasi may pin. May pin sa likod. So, ito yung Night City. And may pistol na design. Yan. The last one is ang ganda niya. Oh, this is the car of Cyberpunk 2077. Ang ganda. Ang bigat niya. Maliit pero mabigat. Ganda, no? And this one, I think, the steel case. Yung steel case nitong game. So, pag in-open, the last piece of this item, evidence. Ayan. Tignan natin yung loob. Guide. An
Nomad Sky to Night City. Grabe, this is legendary. Parang commander lang sa Rise of Kingdoms. Yes. Talagang masusulit mo yung presyo niya. Kasi sobrang daming laman. Talagang nilagay nila lahat. So, yan. After this, tignan natin yung statue. So, dito na natin siya lagay. So, dito na tayo sa statue. So, ito yung statue. Naka-styro siya and may scotch tape sa gilid. Tama po. Bukas. Hindi siya natamo. Grabe. Ito yung base niya, oh. Open natin, ah. Ang bigat. Ang bigat niya. Ang bigat niya, tsaka very detailed. Gusto mo yung dumi ng sahig, oh. May yosi pa nga, no? Joke lang. Joke lang. So, ito yung motor ng game. Tapos may V. Ay, hindi. Nasa harap siya ng motor. Ayan, oh. Grabe. Pati yung color and design ng motor, kitang-kita sa very detailed din siya. Grabe. Statue. Saan ba ito? So, ayan siya ngayon. Ayan. So, ito na lang yung character natin. Ayan. This is V. Papalitan nyo rin kasi yung character. So, yan siya. Wala yung girl, no? Pero okay na din. So, ito yung itsura niya. May gun siya sa likod. Then, hawak niya is dalawang pistol. Ito siya. Tapos yung din niya. Yung face niya, oh! Perfect na perfect yung pagkakagawa. Tapos, lalagay lang siya natin dito. O, pati yung boots, oh. Saan ba ito nilalagay? Ito, shoot mo lang sa butas. Ayan na siya! Ang ganda niya, oh! Pati yung yung buhok niya, oh. Grabe yung buhok nila. Very detailed din. Tiyan! Yan na siya, guys. So, sulit ba to, guys? I think, sulit naman. Oh, kasi ang daming laman. Tsaka talagang very detailed lahat ng mga binigay sa inyo. Ayan. Kung talagang collectors ka ng mga ganitong game, maganda siya. So, papakita ko sa inyo in B-roll ang mga details ng statue.